Sa ibang balita, in-inspeksyon naman ng department managers ng lokal na pamahalaan ng Lingayen ang bagong demo farm facility sa Barangay Bantayan. Ang bagong demo farm facility ay isang makakatulong para sa pagbibigay ng karagdagang pangkaalaman sa mga magsasaka pagdating sa sustainable na paraan ng pagtatanim ng palay. Suporta rin ito sa mga magsasaka sa bayan para sa pagpapalawak pa ng kanilang kaalaman, lalo na sa pag-usbong ng mga teknolohiyang makakapagpadali ng kanilang trabaho. Sa tulong rin ng Municipal Agriculture Office o MAO ay isinasagawa ang mga pagsasanay para sa pagpapaangat ng kaalaman at kakayahan ng mga magsasaka sa mga magagamit na bagong teknolohiyang pansaka. Patuloy naman ang suporta ng lokal na pamahalaan sa mga naturang proyekto tulad na lamang nito para mapatatag pa ang sektor ng pagsasaka sa bayan ng Lingayen. IFM News. IFM News. IFM News.